Welcome back mga kastudyo to another mukbang. Today's episode po, we have Silog Fest Mukbang. Yes Dami. Pangalangan na natin, mang. Ibutang sa mong skilli na. Para klaro. Unang-una, meron kami ditong beef tapa. Mayroong bacon. Ito naman ay, anong tawag dito? Pork tocino. Pork tocino. Chicken. Dito meron chorizo, ham, unsan siya? Skinless. Pork at saka hotdog. Meron din ditong sunny side up egg at syempre hindi mawawala yung fried rice. Fried rice. Ayan po. Yes. Purma dyan. Murag kuhan. Tower. So, ayan mga studio. Excited po kami kumain. Naganda din kami dito ng sausawa na suka at tuyo. Yes po. This video po is sponsored and online collaboration with Angel Sayer Vlogs. Yan po si Ma'am Angel po ay isa rin po siyang mukbanger na Kapampangan. Pero nasa Quezon City po siya ngayon nakastay po. At saka kung minsan po kasama po niya magmukbang yung boyfriend niya na si Sir Jonathan po. At taga Mindanao naman po si Sir Jonathan. At para mas makilala pa po natin sila, let's check the short clip. Pasok! Magandang araw mga ka-studio! Inaanyayahan ko po kayo na manood at mag-subscribe sa aming channel, Angel Sayer Vlogs. Salamat din po pala sa opportunity na to na makakulab ko po ang Bisaya Studio family na si Sir Brax, Ma'am Gretch, at ang super cute na anak nila na si Sax. God bless po! At yun na po mga studio. Puntahan po natin si Angel Sayer Vlogs. After this video po, magkasunod po kami 7 PM sa amin. Sa kanila naman is 7:30 PM. Maraming salamat po, Ma'am at Sir, for this online collaboration. Maraming salamat Ma'am Jel for this online collaboration. And Sir Jonathan. Yes po. So, pray muna tayo, ma'am. Bless us, O Lord, and this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan na tayo. Sobrang dami namin ng niluto ba? Hindi na namin na video pa yung pagluluto nito. Kasi sobrang dami po, no? Yes po. Matagal matapos ba? Yes. So, sige na. Kainan na tayo po. Asa itong una ni ma'am? Dito tayo sa fried rice. Sige. Muna usaw. Patong. Yan ang mga studio. Cute. Sobrang Cute cute. niya. Abangan nyo po ang mananalo ng isa na namang lucky winner ng 500 pesos. Opo. Yes. Dito tayo sa fried chicken. Sige, fried chicken. Sige. Yan. Yan. Kain tayo. Sa akin na isa. Kain po tayo. Kain po tayo. Yan, nagagas tubig niyo. Unang ko pa kami. Ito ko. Kain mo tayo mga kastudyo. Kain po tayo mga kastudio. Kalimutan pala namin ma-off Ito yung... tubig sa Inay, CR. may gong kamera na. Sarap mo. Advertise mo na yun. Kain tayo. Sarap. Sinangag pa. Nilagyan namin ng corned beef at saka skinless po yung fried rice namin. Tsaka po, hindi namin sinali si Sax ngayon dahil tapos na po siyang kumain. Ito po lahat, natikman na po niya. Habang nagluluto pa po kami, siya naman po kain ng kain. Huwag po natin kalimutang i-visit ang channel po ni Ma'am Angel Sayer Vlogs po. Gumagawa rin po siya ng mga travel vlogs at saka mahilig din po siyang mag-workout. Ang sexy po ni Ma'am. Nadal sinangag. Sinangag yan mo sa Tagalog, no? Fried rice.
Mm. Kaya yan silog pang. Sinangag at itlog. Chicken silog to. Yung silog pala to. Mm. Panalong sarap eh. Itlog. Sa'yo to. Wow, ang ganda oh. Buhay na buhay pa. Thank you pang. Ganito kasi gusto ko sa itlog ba yung hindi masyadong luto ba. Dami pa nitong ano, sinangag. Kuha ka mang. Thank you pang. So lahat po na sumabay sa amin ngayon sa kainan po. Maraming salamat. Maraming salamat po. Kain po tayo. This episode po, talagang mukbang po. Kainan po talaga. Dito muna tayo sa loob ng bahay po. Hmm. Bacon mang. Hindi po. Ito na bacon po, honey cured. Sobrang sarap mo, malasang malasa ma. Yes po. And then yung kuhan mo, corned beef. Kunin po. Dito sa akin na. Kain po tayo, Ma'am Jill at Sir Jonathan. Kababayan ko yan si Sir Jonathan pang. Mindanao din siya. Mm. Itong silog mo ba mo? Breakfast nung dating ano? Tarong breakfast. Hmm? Ngubos kaya natin to? Hindi ko alam pang. Mukhang sobrang dami ba no? Maraming salamat po pala pang sa kung ano. Nag-print po ng t-shirt namin at saka Oo. dito po sa cup. Hmm. At saka sa mga binigay niya po ng mga freebies. Maraming salamat Daming po, freebies sir. oh. Yes po. Maraming salamat po. Yan oh, ang ganda ng mug ano na. Ito freebie niya to. Hindi. Yung kuan. Yung kitchen no? Ah, Yung cup. ah, Yung cup pang na merong Merry Christmas ba? Tapos logo ah, ng Saya oo. Studio. Oo. Ganda din nun ma'am. At syempre, maraming salamat po Sir Nin sa pag-design Oo. ng logo namin. Logo namin. Logo pang. Laki sa'yo. Thank you pang. Pork tocino. Sarap ng sino mo. Yung itlog pa sa'yo, mang. Sa'yo Thank yan, you, mang. Pang. Sa akin, isa.
Nawan-nawan oh. Wow. Basag Bugag na. na pang. Mm. Ang daming sumali ma'am sa early Christmas parapol natin ba? Pasensya na po kayo ha. Ang total na mapili po is 21 lang po. Hindi po namin kaya mabigyan lahat no. Kung pwede lang sana. Pasensya na po kayo. Pero madami pa naman tayong mga raffle at giveaways na mangyayari po sa channel na to. Kahit hindi Pasko po. Yes po, mamimigay po tayo. Oo. Kung mayroon pa rin chance yung iba ma. Kasi hindi pwedeng mabigyan lahat ba. Tsaka mamigay din kami dito sa mga kapitbahay ba. Ng pamasko. Tapa po. Sarap. Kunin mo na yan pang. Sayo oh. Pork. Ang tawag lang, pork silog. Pork silog. Ito. Hot silog. Hot dog. Sana po suportaan din po natin yung kakulab po namin ngayon po si Ma'am Angel Sayer Vlogs po. Ano po? Naubos na yung bakal namin. Yung yung fried rice namin po. Tirang kanin po yun. Tapos ginawa namin fried rice ma. Para hindi masayang. Naubos na yung hotdog mo pa? Bilis. Bilis maubos ng fried rice natin mo. Ang sarap. Ganyan ka. Lanlan na lang. Thank you so much. Wala, 150,000 subscribers. Hindi namin lubos sa kalain. Ganyan kadami, no? Nakasuporta sa channel na ito. Ito po. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Kaya po, nagpaparapol ako. Nagbigay kami ng maagang Christmas giveaway po. Kaasa lang po yung naisip namin. Kasi kung anong gusto yung gamitin sa pera, kayo na po yung bahala ba. Yes po.
Thank you, Pang. Excuse me po. Kasi malayo naman yung iba ng nalo mo, no? Hindi naman malapit. Silog. Wala na kaming silog. Ham na lang. Wala ng fried rice. Kaya pa ba? Kunin mo yan, Pang. After this video po mga kasudyo, premiere rin po yung kakulam namin. Naghanda din po sila ng masasarap na pagkain. 7:30 po yung schedule po na. Maraming salamat po, Ma'am Jail and Sir Jonathan. Napalaban tayo, no? Sobrang dami po pala ng naluto namin ngayon. Pero tigil isang pack lang to pa na. Ba't ibang klase? Sobrang dami pala. Parang nanibago ulit ako, Pang. Kasi pag outdoor tayo, no? Hindi ganito karami makakain na natin. Excuse me. Wala problema yan kasi ito mga pagkain na to, hindi naman to napapanis ba? Hindi agad-agad napapanis. Ang dami hindi nakain, no? Sarap. At today's lucky winner po ng 500 pesos ay si Ma'am Mildred Tirol. Wow. Congratulations po, Ma'am Mildred Tirol. Excuse me po. So once again po, yung name niya is Mildred Tirol. Congrats po, ma'am. At yun na po mga kastudyo, tapos na po kaming kumain po. At uulitin ko po yung kakulab po namin today, si Ma'am Angel Sayer Vlogs po. Sana po suportahan din po natin sila at isubscribe po. Premiere po kami 7 p.m. at sa kanila naman po 7:30 p.m. po pagkatapos ng video na to po. Maraming salamat po Ma'am Jel at Sir Jonathan for this online collaboration. Thank you so much po. Shoutout mo. Shout out muna ako. Shout out kay Shaira Marie. Hello, Ma'am. Shout out din kay Mariel Lazar. Hello. Alma Gaculada. Chaymin Celeste. Ito po, mayroong channel. Lani Bata. Pards Brava. Rizalin
Caceres from Illinois, USA. Hello po. PG Family Mukbang. Hello. Joyce Pruelda from Sok, Muntinlupa. Hello. Elise Palikte. Aliza mo no? Aliza Chavez from Trinidad, Bohol. Hello. Britney Sarbida from Butuan City. Abby De Los Santos, Cherry Pineda. Hello. Christy Sid Dumadaog from Lipa, Batangas. Hello po. Nicanora Mumbai from Tisa, Labangon. Hi, ma'am. Chewy TV. Cheryl C. Bobby Alegria. Maripi Corpus. Sir Don, ito po, mayroon din po siyang channel, nagbumukbang at nagluluto din po si Sir Don. Please check Hello out po. Salamat, busing. Edgar Parong from Bataan. Reyes Graham Nash. At Diana and Darko Little Wonders. Yun na po lahat mga kastudyo. Maraming salamat po sa panonood ninyo mga kastudyo. Sana po ay nag-enjoy po kayo sa aming episode today. So bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye!